back dito sa kusina ni Mare. Samahan niyo po ako sa aking lulutuin for today, ang ginataang manok na may papaya. Andito po ang ating mga sangkap: bawang, sibuyas, luya, siling haba, paminta at asin, chicken cube, brown sugar, patis, at saka yung mantika, ang ating papaya, kakang gata at ang pangalawang gata, ang ating manok at dahon ng kamote. Kung mayroon po tayong dahon ng sili, mas okay po yun ihalo sa ginataang manok na may papaya. Nagsimula na tayo, buksan ang kalan at hayaang uminit ang ating kawali. At pag mainit na siya, ating ilagay ang mantika. Konting mantika lang po ang ating ilagay dahil yung skin po ng manok ay nagmamantika siya. Ilagay na po natin ang bawang. At pag golden brown na yung bawang, ating isunod ang sibuyas. Luya. Ilagay na ang manok, haluing mabuti. Ilagay ang paminta at asin para manuot ang lasa ng asin at paminta sa ating manok. Halo-haluin ng mabuti. Takpan ito. Ilagay ang siling labuyo. Ating isunod ang pangalawang gata. Haluin at hayaang kumulo ito. Ating antayin na mag-evaporate ang pangalawang gata
bago natin ilagay ang kakang gata. Takpan ito at hayaang kumulo sa mahinang apoy. At kapag kumulo na ating ilagay ang papaya, takpan at hayaang kumulo hanggang sa maluto ang papaya. Ilagay na ang dahon ng kamote. At ilagay ang chicken cube, isunod ang patis. Ang patis ay mainam na nagbibigay lasa sa ating mga lutuin, at ang asukal. Optional lang po ang asukal. Iba po ayaw ng asukal, ayaw. Karamihan naman po kasi sa mga Pilipino ay mahilig sa manamis-namis. At ang asukal po ay nagbibigay ng kakaibang lasa at sarap sa mga ginataang ulam. Sahog natin ang ating siling haba. Takpan ito at hayaang kumulo. Ayan, tapos na po tayo. Luto na po ang ating ginataang manok na may papaya. Salamat po sa panonood at sana'y nag-enjoy kayo. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking inihandog na po tayo para sa inyo, ang ginataang manok na may papaya. Hanggang sa muli po, ito ang kusina ni Mare. Please like, share, and subscribe. Thank you for watching.